Hello, hello, good evening, good evening. Welcome po tayo sa aking live streaming. Update lang. Saglit lang, magsasarado muna ako. Update lang tayo. Kahit mga ano lang.
Almusal bukas yung ano. Isda doon, baon nila to kami malugbate. Mga tempo. Sino may gusto dyan? Pasok lang. One word on it. Thumbs up na. Anong pangalan mo? Hindi ko mabasa. One word on it. Thumbs up na. Salamat. One word on it. Tulala, oy. Oo, tulala. Saan ka ngayon, one word on it. May ka na, may jacket ka na. Binigyan kita ng jacket. Barin. Jisa. Si Jisa ka, no? Welcome to my live stream, Jisa. Kumusta na? Kumusta ang Barin ngayon? Akala ko ikaw si Jisa kasi nasa Barin din. Kamukha mo kasi. Sige, ko na lang. Hindi ka pa pala dikit sa akin eh. Thumbs up na lang ako. Akala ko ikaw si Jisa na nasa Barin din kasi sila. Yan, full pack. Ako pa lang hindi pa dikit. Si Jisa, isa rin siyang vlogger. Nasa Barin din sila eh. Silang couple. Bakit? Ang laki na ng bahay mo Ako nga, medyo hanggang ngayon hindi ko pa nakukuha yung pin ko, hindi pa dumarating. Na si YT na ititigil yung aking ads. Pero nag-verify ako nung isang araw. Matagal ka na bang namuni? Buhulan na. Ayun ba rin.
Bukulana. Hindi ko matandaan kung saan tayo nagkita. Ako ano pa lang, namuni ako February. March, April, 6 months na. 7. Hanggang ngayon, di ko pa nakukuha yung pin ko. Nakasweldo ka na sa YT. Hindi ka din troubleshoot host. Hindi pa naman. Hindi pa ako nag-ano. Kasi ano, ang update ko every other day naman. Minsan upload ako ng video. Hindi na ako nag-upload ng video na may copyright. Dati kasi nag-upload ako ng mga video ko yung galing TikTok pero na CPR. Kaya iniwasan ko na mag-upload. Mabuti hindi bumagsak yung ano mo. Ay, watch hour mo, babagsak nun. Pwede ka naman mag-live kahit naka-silent lang. Okay lang yun. Basta importante mag-update ka. Ako minsan naka-silent lang. Ako din naman, busy sa trabaho. Habang ako nagluluto o naka-live minsan ako. Ngayon nga, mag-update lang ako kasi kahapon di ako nag-live. Nung nakaraang araw, nag-upload ako ng video. Kunting update lang, okay na yon. Mabuti, alam mo pang, buksan mo pa yung ano mo. Thank you sa pa-BG-BG. One war on it. Ani war pala. Ani war on it.
Aga kung antokin eh. Wala pa yung mga ano ah. Minsan pag ano magpapa laro ako ng Gcash. Oh, diba to? Naantok na ako. Yung ano milig, yung durian, pampataas ng immune. Yun ang mga busy na mga tao ngayon. Oo nga. Ano ba trabaho mo? Ano? Ani or ulit? Anong trabaho mo sa Bahrain? Ay, pareho lang tayo. Sa gabi lang ang pahinga. Laki ng sahod mo dyan. Ano, dinar? Dinar ang sahod sa Bahrain, di ba? Nasa 162 ba? Ang 1 dinar? Si Delia Bilik di pa umuwi, no? Ha? Ikaw, nandito ako sa ano, Pinas. Karamihan sa mga nag-LS, wala din tao. Oo, kung ano, pag kung gusto mong maraming tao, magpaano ka, magpa-games, magpaano ka ng Gcash, magparapol ka, pero kailangan mag-ano ka ng budget. Yung iba kasi, kapag monetize na, bihira na rin. Tulad natin, mga monetize, bihira na rin minsan tayo nagpupunta sa mga magla-live para kumuha ng mga ano, subscriber. Di ba dati pag nung hindi ka pa muni, kahit saan mo makita may nagla-live na maraming tao, pupunta ka. Sige, sige. Salamat sa pagpasok mo. Anywhere on it, pat medyo ano na rin ako. Update lang ako. Nagsigaw-sigaw na. Salamat. Ingat-ingat din sa Bahrain. Anong oras yun ngayon doon? Hapon. Gusto ko nang palitan yung salamin ko. Gusto ko salamin yung ano, yung walang ganito, walang frame sa ibabaw. Mahal kasi yun. Oh, ah.
Sarap maligo. Mati ako. Ang laki ng pumilo, no? Ang tamis kaya yan. Ano ba ko? Ah, puti yan eh. Bukas ko na kukunin yung isda. Pagising ko. Ay, bababa ko na lang. Saglit lang. Para ano. Kasi kung wala pang rayap. Hindi ko natanggalan. Rayap yan. Napapak ko malapit. Ayan. Bababa na tayo. So yan guys, thank you. At nag-update lang ako kay Lolo. Good night. Salamat, Ani War on it. Bye.